Hello. Asahan ko kamo sa ano ha? Pista, iya. O nga, nag-prepare na ako kan ibuson. Iyo. Bye. Primo? Ah, Bye. Anong bilay? ibuson. Nailing ng langkoy. Maibos lamang, tama pista na. Mga pista naman. Oh. Hindi mo makipista lamang yan. Ay, dahil na Sigurado. pwede. Dahil na pwede. Para mo, tapos na so registration. 20 man sa nang tao ang bisita ko sa pista. Hindi na makahabol. Dahil. Bakit Para mo. ma-back out? Dahil. Anas ito Madrid. Sa 20 ito, mayali na kunyang ara yung lugar. Kaya dahil kasugma. Last na registration kasugma. Kung 20 beses kita sa batan, eh ka naman nagtaram sa kuya. Ang problema nga nita, ayan, nasa kalendaryo na ang pista de. Ha? Dahil man ang kikunyan. Sabado, Domingo ng gadaan. Kuyaong ka man, dahil ka naturog-turog. Sa iba ka na sa naman mista. Dahil, mantak ng mga nakaaling na taon, harayo pa, nagtataram pa na sa kao. Oh, dumang ka pa mo sa araw, tama pista. Ay iba man ito. Aram mo, nagtalaan ako kay registration day. Ha? 5 days na registration, kaya 20 taon man sa nang kaipuan. O, nailing-biling para sa man sa nangaling kunyang. Sarong raya sa nang ibuson. O, tamagpigduruwa sila kan, tama na. Ayun naman ang gusto niya. Aram mo niya, bako naman paburunggahan. Tiripidan mo niyan. Manda ka kidakular, kan inot, bumilunok ka siyam na ureg. Nga, puro sanggatos kilos. Bagong pumay na rano. Paano, nagkataon man ba kaya kayo pumuranaw? Iyo nga ang problema. Ay baga so, mga ayam diyan, barakong baso, pati ito lang hinaralo. Eh, naku, makahirap naman. Dahil na, pasensya ka Maski na. mabuluntir ako magluto. Tagahuga. May paraluto na ako dyan ng 7 paraluto, 30 parahugas. Hindi eh. O takada plato, tulong-tulong tao ang naghuhugas ka, may tagapunas pa, tamo yan kung maging... Servidor, Tagaluwag. Ay, igual naman ako dyan na 5 na nagtatagapalis ka ng mga karne. Tagahiling kang pulutan, yung mga nag-irinaw, tagatao kang alak. Lalo ng iguana. Iguana. Basta ang bisita ko dyan na 20, very VIP andyan. Oh, may pigsararo sindang lamisa. Saro man ito kawang, kada saro na persona. Dapat kaya nagpa-register ka kasugma. Wala akong kamala, katulog na katulog. Sabado, Domingo, madali na. Ano na ngunyan, Lunes. Oh, pirasang aldaw, kuboy. Eh, manyari ka. Kampantyon niya na ito, ta? Sige mo bagang pangimpita kung nag-aaging taon. Kanino? Ano, ngunyan pala, ano ba yung patakara? Oo, iniba ko na ngunyan. Registration, pigaganan ko sa nga isin nagkipig palaiban rin. Registration fee. Sige mo bagang uray. May huring ako dyan na pinataan dyan sa may kunyan, sa may kayada. 150 kilo. Kung bakit hindi ako magtuwang, Ay, may dakol na. 20 ang turuang ito. 20 turuan. Gusto mo mapainit kang tubig. Lalo ng igwa. Kasi boy duopan main eh. Ang ngunyan nga, nagpapalakaga na ngunyan. Kaya mo dakula ito, dapat ngunyan pa sana magpapalakaga na. Yan, masarap sa manang burunungan. Iyo, 150 kilos. Pata pa sana. Pata pa sana. Ngunyan, kung lisinido ko talaga na dumigdi sa pista, pag urulihan kang bisita kong 20, ako lang taga, dumigdi ka na. Kaya na, diba na sana kumaduma? Sa aga pa sana, sigurado makakakana ko. Mahalap ka kung marali ito sa aga. Aga pa, makikita ko sa aga. Kaya na. Dilay ka naman, Jay. Kaya na kumaduma. Sa iba na sana kumaduma. Kabaran tilaw man lugod na yan, mga ibos mo ang aruyo. Paldisyon pa. Kisirala! Ang pistahan mo niyan, magpa-registered. Bandyan kay puwang ko. Tapado na. Late kaya siya. Basta, kamu dyan din, dahil makamu makadig dita. May registration. What? Ay, Red. Padiyon mong siman, marig di ah. Ayo, pwede siya. Ay, dahil man, itaram ko 20 man sa nadanya ako nakaregister. Naling mula, mapira kong pati ito. I-chat ko na ito. Wata na yung pagtaraman. Yun na. Ata na Yun na.